Ang DepEd Siargao Division patuloy ang paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga taga-isla ng Siargao kahit pa sa panahon ng pandemya. Sa Siargao, ang COVID-19 na krisis ay nakaapekto sa mahigit kumulang na 30,000 mga mag-aaral, pati na sa mahigit 1,000 mga guro. Sa awa ng Diyos, wala pang opisyal na naitalang COVID-19 na kaso sa isla. Ang Dibisyon ng Siargao ay patuloy sa pagharap sa mga isyu na hatid ng pandemya. Ang Departamento ay patuloy sa paghahanda para labanan ang mga hamon na dala ng pandemya gamit ang ginawang Learning Continuity Plan na susundin ng mga paaralan sa Siargao. Ito ay inaasahang maipatupad sa taong 2020-2021. Ang DepEd Siargao ay isang medium-sized division. Ito ay may sakop na 125 elementary schools at 25 national high schools, kung saan marami sa mga ito ay mga paaralan sa mga malalayong barangay at sityo. Kasama dito ay ang Mamon Primary School na sasakop sa General Luna District. Ako si Ariel B. Spadil, maestro na assigned sa Mamon Primary School. Naka-schedule ako si Lone sa pagbisita sa Sityo Mamon aron sa pag-distribute o paghatag ng mga learning activity sheets o modules sa mga magtutunga sa eskwelahan. Tag-andam ko kuman ang mga learning activity sheets sa nan mga modules para si Lone adyarakan ako i-distribute o ipanhatag. Tag-andam ko sab ang mga angay ipaybayo sa mga ginikanan kung unoy kabag-uhan kuman na panahon. Ako putso ng ako mga gamit para silong kung maghangin-hangin o uban pang mga aksidente para dili ini mabasa o magisip. So andam na ako mga gamit, mga tuyo na tao. Marajaw na buntag, kuman alas 4:30 na, musadyota kuman kay para pag-duty sa Mamon Primary School. Ang Mamon Primary School ay nasa Sityo Mamon, na parte ng Barangay Suyangan, General Luna. Para marating ang paaralan, kailangan sumakay ng bangkang de motor. Ang biyahe papunta sa isla ay umaabot sa humugit-kumulang 1 oras, depende sa panahon. Hindi palagian ang biyahe sa isla, dahil na rin sa layo nito at sa laki ng alon pagdating ng hapon at gabi. Ang pangunahing pangkabuhayan ng mga tao sa isla ay pangingisda at pagsasaka. Walang kuryente sa isla, kaya ang mga tao ay umaasa lamang sa gasera at mga solar lamps. Sir, wag andam ta na ang mga learning activity sheets para ipanhatag nato na dyan. Oh, sige, sir. Andam ta sa inyong paniyuto.
ang Mamon Primary School pagkatapos mag-survey sa mga magulang at mga mag-aaral gamit ang LESF Survey Enrollment Form. At pagkatapos kumonsulta sa mga magulang at mga lokal na opisyal, ay gumawa ng Learning Continuity Plan kung saan nakasaad dito ang napiling learning modality para sa panahon ng pandemya. Ang pag-distribute ng module sa lahat ng subjects ay pwedeng gawin isang beses isang linggo. Kung halimbawa ang pag-distribute ay ginawa ng Lunes, babalik ang guro sa araw ng Martes, Miyerkules at Huwebes para sa pag-follow-up kung nasunod ba ang schedule o blocks of time. Ayo, buenas! Bumay ato, sir, dadon! Naijari ako! Modules ihatag ko sa imo bata na si Jimayla Espinedo. Marajaw na hapon, nanay. Marajaw na hapon, Jimayla. Ini ako kuman magasod nan module may tungod sa mother tongue. Diyay mga pipila ka question na makita ni mo din hi. Nanay, ijura kang subadyon kung ano ang tag ang mga pahinumdom, mga pahimangno. Diyay mga pipila, diyay didon. Katapos, isuyat ini sa papel. Ho? Abot dini ang ijo to bagunin na yo. Pakiasisakan si Jimayla. Jimayla ho, mamati ka nanay. Yung nanay. Nay, ari na ako. Ako dyan kuhaon sa sunod na simana ho. Ipaloaprakan si Jimayla. Ho? Okay. Salamat nanay. Saan salamat Jimayla. Ang pagdalaw ay para din mabigyan ng gabay ang mga bata kung meron man siyang hindi naintindihan sa module. Jimayla, darita kuman, ilaya og ngayani ang mga hulagway. Di kumusta man ang pag-answer ni Jimayla sa module? Okay ra, sir. Jay bay ato nagkalibgan dito, ti? Waya, sir. Uman ti, okay ra ba ka mo na inian ato pamaagi sa pagklase sa kumana panahon ng pandemya? Oo, sir. Umay nakalisod sa ato pamaagi, ti? An oras, sir? Kalisod. Ay magtrabaho pa sa bayay. Tidak, tidak, tidak. Oke. Nanti rata-rata.
Tunakuha ang module gikan sa mga bata, kuman ato na sab i-check ang ila trabaho para mahibayuan isip pagsukod ng ila nasabtan. So, magpadayo na kita pag-distribute ng module sa nagsunod pa na competency base sa MILC. Kung ang resulta sa ila pag-answer ng module, dili marajaw, ato tana tagaan ng supplemental activities sa tag-andam nato na learning activity sheets. Marajaw na hapon, mga bata. Hapon, sad sir. Okay, uno maidyo mga ngayan, ikaw may mga ngayan. Oh. Raiza, umay mo grado. Seven. Grado ni mo, may grado. Grade? 2. Grade 2. Ikaw, may mo nga yan? Jemaila. Si Jemaila, may mo grado? Grade 3. Grade 2, sab. Ikaw, ate, may mo nga yan? Mimi. Mimi? Si Mimi, may grado ni mo, Mimi? Grade? Grade 2. Grade 2, sab. Classmate ka mo toyo. Huh? Classmate, dili? Classmate. Sige. Nahibayo na kamukuman kung unong unuhon na ito pagklase. No? Uno may ato pagklase kuman. Dili kita mukad to sa eskwelahan, no? Okay, anhimuon ko Manila si sir, ihasod sa Ijo Bayay. Okay ra kamo na an dili kamo mukad to sa eskwelahan at ra kamo magtuon sa bayay. No? Oh? Kaya ra ni Ijo. Kun okay ra na si nanay ra saban magtudlo sa Ijo. No? Oh? Di kamo maglisod pag answer sa Ijo kuan activities. Okay ra, masabtan ra ni Ijo ang mga activities. Ha may Ijo ganahan, magkadto sa eskwelahan or magkadto ra sa bayay? Eskwelahan. Oh, kay uman gana raman sa eskwelahan. Kay? Jaon si sir. Jaon si sir. No? Ha may mas gana mag adto mag-answer sa bayay or adto mag-answer sa eskwelahan? Eskwelahan. Eskwelahan. Okay? Sige, pero kaya ra ni Ijo mag-answer sa Ijo activity sa sa bayay. Ha? Oh? Sige, salamat. Okay, marajaw na hapon na eh. Tagpahibayo na kamo na nila ni sir kung uno'y pamaagi ng pag-eskwila kuman na tuig. Oo, sir. So, nahibayo na kamo na modular kuman ang klase. So, kung maghatod sila ng modules na, kung may ila schedule. Kada Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, or Bernes? Lunes, sir. Kada Lunes. So, tanaw ni mo na, makaya ra ba pag-answer ng mga bata at mga modules? Makaya ra, sir. Kaya ra nimo tudloan na nimo bata nay dadili mo kadto sa maestro. Kaya ra sir. Okay, so tanaw nimo nay unong may mas barajaw at pareha sa una na mo kadto sa eskwelahan or kuma na mo kadto sa bayay an maestro. Siguro an una mas marajaw ton una kadto sa eskwelahan. Okay, sige. Thank you nay. Barajaw na hapon nay. Okay, so ikaw man aton parent ni Jemaila. Ni Jemaila. So sa imo assessment na ito pag-answer ni Janan module, kaya ra ba ni Jan to bago nan si Jara isa? Oo. Di na si Jan di siya makinahanglan ng pagtudlo ng maestro. Makaya ra siya. Makaya ra ni Ja. So uno man ay tan-aw nimo may hamok ba iya mahimo na kahibayo kun pareha jao na pagklase nato? Or gusto nimo nang pareha sa una na mag face to face. Padto sa eskwelahan. Ama imo gusto nay. Mukad to sila sa eskwelahan or ang maestro ang mukad sa bayay? Okay ra mo siguro, sir. Okay ra, sab. So, dili ikaw maglisod pagtudlo sa imo bata, sab? Okay ra. Okay ra. Sige, salamat, nay. Okay, maradaw na hapon, nay. Uno may grado sa imo bata? Kinder. Kinder. So, sa kuman na panahon, nay, nahibayo namang kaw na ang ato pag-skwila ihatod ang mga module sa ijo bayay, di ba? Oo. So, tanaw ni mo, nay, kaya ra ba ni mo matudloan pagbasa ni mo mga bata, ni mo bata kuman? Kaya. Kaya ra. So, di na kinahangla na mo assist pa si sir pagpabasa? Pwede ra. Pwede ra. Okay, so, tanaw ni mo na uno may nakalain sa panahon ko man sa una? Mas gana sa una. Kay uno man gana man sa una na eh? Face to face man. Face to face. Oo. So, jaog kalainan para sa imo ang pag-eskwila sa una sa nang kuman. Mm. Sige, salamat na eh. Anak ko ikastorya bahin sa inin klase na modular. Lisod para sa mga bata or sa mga ginikanan. Kay jao may good ginikanan na waya may intawon hibayo ya may grado. Unhon man pagtudlo an iza bata, an mga kabataan. So maglisod man gani gihapon an mga bata sa pagsabot bisan jaon ato ba pistopi sa maestra.
labi na ka zaon adto ra sa ilabayay adto sa ginikanan nawayay grado unhon Manila pagtudlo sa ilabata para sa ako na dili gazud pwede na modular ang gamiton sa pagklase sa ila. Marajaw na adlaw sa ato tanan, kuman ang amo napili na mode of learning amo ang modular. Ang modular din sa sityo mamun kung may tungod sa ginikanan medyo malisod sa pag-assist sa mga bata. Tungod kay ang mga ginikanan din sa sityo mamun gamay ray hibayo or they are elementary and they graduate only. Sa may tungod sa mga kabataan, para sa ako sa grade 1, sanang sa kinder, sa grade 1, malisod kung dili kung face to face. Kay pagpabasa sa ila, dapat i-assist ng maestro. Sanang sab sa pagsuyat sa mga ngayan nila. Kuman, ako i-suggest na dapat face to face ra din sa sityo mamon para ma-assist pagdadyaw ang mga bata and then makuan namo ang continue of learning. Kay kasagaran din sa sityo mamon, kasagaran dili mamonitor ng mga ginikanan tungod kay busy sila sa ila panginabuhi. Busy sab sila sa ila panimalay, sanan busy sab sila sa ila panginabuhian. Dinira ko kutob, maayong buntag sa ato tanan. Marajaw na buntag sa ato tanan. Kuman sa new normal nato na way of living, tanan na apiktuhan. Bisan pa sa ato kuman sistema sa edukasyon, ang ato mode of learning nagamit kita ng modular. So, base sa ako, inin grabe kagana initong itugot perminti ng Ginoo na minti na ta limsog sa nankusgan. Para sa ako, gana sa bini kay tungod ma-one-on-one ako ang mga estudyante, sana na ako masubaybayan ang ginikanan ako sila ma-assist. Pero base sa mga bata, ako napanidan, ganahan sab sila. Kay inin, siyempre, one-on-one na ako pagtudlo sa ila, so mapukusan ko ang bata, mapukusap sila, so malipadyo na nija learning. They are enjoying while learning. So, nakayang problema lamang, base sa mga ginikanan, sa ako usab na obserbaran, inin napiktuhan na nila panginabuhi hilabi na din sa isla sa mamun walahin ila tagsaligan sa ila panginabuhi tundili jaun pagtrabaho like anila mga bana managat sila pagkuman ila mga ginikanan jaun na sabayay magaliglar sa ila mga hajop sa ila mga bata san sila mga tanom sunod sa ini na pamaagi na mode of learning kay modular man nakikinanglan mga jud nan ginikanan na mo assist siya sa kuan sa learning ng ija bata, so kinahanglan siya ng time na mu-assist sa bata, inin bagandi doon, nabantadyan ako, malisod, kay makompromiso ang panginabuhi ng ginikanan. So, anako may sulti, welcome rakanta sa inin new normal nato na pamaagi. Tununo may galing mahitabo, we are excited, tununo ini. Ang COVID-19 pandemic, nakahatag na gazod ng dako na problema kuman sa ato. Dili lamang diri sa ato, kundi sa tibuok kalibutan. Napati na ang paghatag ng kalidad na edukasyon na apiktuhan. Bisan kung wayay COVID case din sa mamun, kami, uban sa mga barangay local government unit, nag-practice gihapon ng health protocols, social distancing, pagsukbot ng face mask, sanitation, para sa siguridad ng mga lumulupyo din sa safety ng ato mga bata. Base sa survey na amo tag conduct, the learning enrollment and survey form sa mga ginikanan, we've come up with the modular learning delivery mode. Kundiin, sa ako pag-evaluate sa mga teachers, pati sa ginikanan, okay sa ila, daw'y negative sub sa ila ng mga side, pero mas nakahatag siya ng risgo sa mga ginikanan tungod kay maapiktuhan ang trabaho ng mga ginikanan. Una,
considering na ang panginabuhi din sa isla, pagpanagat, pag-uma. Makuhaan ang ila time sa ila pagpanginabuhi. Ikaduha, consider nato ang kapasidad ng mga ginikanan sa pagtudlo. Kayjao yung mga ginikanan na hinay, wayay kapasiti na mutudlo sa mga bata kay an iban no read no write, elementary graduate. Then, isa jao na tanawan ng departamento na tagaan ng solusyon. So, kami sa mamon naghatag, naghanap ng best solusyon para mahatag namo ang quality na edukasyon na tagkinahanglan ng mga bata. So, kay nagsunod man kita sa directives ng departamento, so, ang teaching staff ng mamon primary school, maningkamot na makahatag gihapon ng marajaw sa nan kalidad na edukasyon para sa mga kabataan din ni Sityo Mamon. Kami sa Mamon Primary School, isa sa pagsulong ng iyong kalidad. Wihil Aswan.